po, ang unit po na to ay Kubota 2002. Ang engine po nito D1302. Ang problema po nito, sabi na may-ari, singaw daw po o hard starting daw po. Kaya niya ipapagawa sa akin. Start po natin ulit kung talagang singaw. Ayun, hirap po talaga palang paandaran nito. Start po ulit natin kung talagang ano ang problema nito. Singaw naman po talaga eh. Ang hindi po napansin ng may-ari nito ay yung ano po, decompression release. Matigas po. Hindi nila napansin noong ini-standby nila, nahugot ang cable nito. Ayun po. Kailangan pukpukin natin to pababa kasi naka-decompress po yung decompression. Yung valvula po nakatukod. Start natin po ulit kung talagang okay naman siya. Ayun, okay naman po pala talaga. Yun lang po pala talaga ang problema. Advice ko lang po sa mga mayroong unit na traktora. Kapag i-standby nyo po yung unit nyo, i-check nyo pong maigi, baka po yung cable nahugot. Pagka sobrang tagal, ito po kasi ay natambay ng isang taon. Nung gagamitin nila, papaandarin nila, ayun na pong umandar. So yun lamang po, salamat po sa panonood.